everybody and welcome to my channel! How are you all guys? I hope you have a wonderful day and welcome back! Yung vlogs natin for today is ano guys, unboxing sa bago nating product for today. So I got this only for 50 euro kasi nagsisale sila ng 50%. So ang laki ng tulong sa half price, di ba? Laki ng tulong talaga, laking masisave mo kung if you are wise buying, di ba? Kasi sa 100 euro pala is mga 6,000 in peso, di ba? So ito lang siya naging 50. So di ba 3,000. So malalaki yung masisave natin pag if you are wise for everything, di ba? Spend money wisely, di ba? So ito yung magandang product ngayon guys, yung vlog natin. So sa isang box na ito guys, contains of 3. Meron siyang large, small, and medium. Yung large siya malaki, may 2.9 liters. Tapos yung medium, meron siyang 1.9. Tapos yung small, meron siyang 1.4 liter. So ito, magagamit talaga natin sa pang-araw-araw. So 2022 na ngayon. So kailangan natin i-update yung mga cookware natin, yung mga lifestyle, yung with healthy, di ba? So ito maganda kasi pwede tayong magluto ng mga healthy foods, di ba? Ayan. So may dumagdaan na trend. Si medyo maingay yung background ko guys. And thank you so much for watching guys. And without further ado, so buksan na natin. Tara guys and keep on watching. Silipin na natin. Ayan. Uy, ang ganda. Ayan, may mga protector siya para hindi siya masira. So, ayan. Tanggalin na natin pa isa-isa. Guys, tanggalin natin sa lagayan. So, ito na. Uy, ang ganda. Diba? Ang ganda gamitin. Ayan. Hindi siya mabigat, hindi magaan. Parang tsako lang. Small. Tapos, ito yung medium. Ang ganda guys. Ayan. Napakatibay. Tapos ito yung malaki. Ayan. Diba? So, gamitin na natin. Ayan. Tanggal sa plastic. Ito yung pinakamalaki. Pwede kang magluto ng nilaga dito. Ayan. Ang ganda. Bagong-bago. So, ayan. Thank you for watching. Andito na natatapos ang ating bagong vlog cookware. And thank you for watching guys. And subscribe if you haven't. And click the notification below para updated kayo every time na mag-upload ako. And guys, follow my TikTok and Instagram, Facebook. I will put in my description below. Yan guys. Thank you. Ayan.